maganda ang mangyari. Para kayo. Boss.
mo makalakad dun ah. Okay. Beyond the church. So, ayan guys. From Chinese Filipino Arc sa may Jones Bridge hanggang dito ang Juan Luna ang nilakad natin. Juan Luna Street. So, ayan. Ito ngayon sa San Lorenzo Ruiz Plaza, Binondo. Ito nga pala trivia. One of the oldest church in the Philippines, Binondo. Panahon pa yan ng mga Kastila. So yan guys, kung na pa subscribe Waray TV. Thank you.